Mga sapi, kamusta? Dito tayo muli. Natapos na yung play-in. Ngayon, ang pumasok sa 7 saka 8 seed sa East ay ang Celtics at Wizards. Tapos sa West ay ang Lakers at Memphis. Bukas ng first game ng playoffs. Sana manalo ang Celtics. Okay. Bilang celebrate natin sa pagpasok ng Celtics sa play-in, sa playoffs, magbubukas tayo ng ating mga packs. Ayusin ko lang yung ating setup, tapos magbubukas tayo ng packs. Paalam! Ayan mga sabi, gaya ng sabi natin, magbubukas tayo ngayon ng packs. Buksan natin itong isang Dawn Rush. Bali 11 cards siya, 11 packs siya. 10 packs, 11 cards. So, ito yung rookie year. Hopefully sana makakuha tayo ng Celtics rookie. Dito sa 2016-17 si Jaylen Brown nata rookie nito sa Celtics. Sana makakuha tayo ng magandang rookie. Pumasok naman sila sa playoffs. Walang kalaban nila ngayon ay ang New Jersey Nets. Brooklyn Nets pala. Medyo mabigat kagad ang kalaban nila sa playoffs. Isang sagat, kung nakikita niyo yung ating background ay ang Gundam Exia ignition mode. Hindi pa tayo nakapag-build ng Gundam kasi medyo busy sa trabaho. Nagpa-COVID shot kasi ako, vaccine. Ang problema, araw-araw. Ito yung may pack na may... Sana makakuha tayo ito ng magandang rookie. Tuwing kada uwi ko sa trabaho, pagod ka agad. Kung kayo nakapag-vaccine na, sabi nga sa akin kung pareho tayo ng sintomas, wala namang masamang nangyayari, pero mabilis mapagod. Julius Randle, ito kasi yan, maganda nalaro nito ngayon sa New York Knicks. Talo ito si Steph Curry, talo sila sa Memphis. Body Hield, ito magandang rookie ito. New Orleans siya, pero nag-trade siya sa Sacramento Kings. Maganda na laro ng Sacramento Kings. Rookie of the Year, Ben Simmons. Record. Candidate for Defensive Player of the Year this year. Hindi matunog sa mga kolekta ngayon ng pangalan ni Ben Simmons. Bakit kaya? Court Kings, Anthony Davis. Hindi siya numbered. Mga kasapi, nagkaroon ng technical difficulties ang ating pagkukuha ng video, naputol. Pagtitinan lang natin sa ating editing software. Kunyari marunong mag-edit. TJ McConnell, dalawa. Ay, nagpatong pala. So, yun ako natin. Parang maganda. Rookie. Damian Lillard. Si Damian Lillard, si Steph Curry, saka si Julius Randle. Yun ang kolekta niyan. Tabi natin sa isang tabi. Sino kaya yung rookie patch doon? Otto.
Ayun, naputol ulit. Ayan ulit tayo mga kasapi na putol. Hindi ko alam kung hanggang saan naputol. Ito, pero recap po yung mga nakuha ha. Clay Thompson, Andre Iguodala, Lou Williams, Matthew De La Vedova, Rudy Gobert, Andrew Bogut, Richard Jefferson, Jeremy Lamb, Rico Rubio, Evan Turner, Jefferson, Jordan Stevenson. Ang ating rookie nakuha ay si Torian Prince, Ben Bentil, Tyron Wallace, Subac, Dimitri Jackson, McCall, Sabonis, Malik Beasley. Tapos ito yung ating medyo magaganda, si Brandon Ingram, Simmons, si Buddy Hield, si Jamal Murray. Hindi ko alam kung saan naputol yung isa. Pagdidikit-dikitin ko na lang, pasensya na mga kasapi kung medyo pangit yung video to. Medyo wala tayo sa condition eh. Pinilit ko lang mag-content para marami nagtatanong kasi na kasapi natin kung kailan ulit magdadagdag ng content. Eto na, nagdagdag na tayo kaso nga lang nagka loko-loko naman. Si Paddy Hill dito, hindi. Rookie card. Caris LeVert. Ganyan, Caris LeVert. Paul George, Court Kings, All Kings, Call King, Court Kings, Elite Series. Jamal Crawford, Emmanuel Mudiay, Hassan Whiteside. So, meron pa tayong tatlong pack. At isang pack pa yung dulo, yung hopefully may ano siya, may autograph or game worn uniform. Aaron Gordon, DeMarcus Cousins, Dwayne Wade, Sam Decker, Mari Carroll, AJ Hammonds, Diamond Stone, ano kala nyo hindi siya All-Stars, James Harden, Collie Stein, Bobby Portis, and Aaron Gordon. Bukas try ko magkuha ng video, magluluto tayo ng may dumating yung smoker kong bago, so try natin magkuha ng isang pagluluto ng smoke na ribs. Tingnan natin kung makakakuha tayo makakaluto tayo ng maayos. Sino to? Gary Payton Jr. Anak ni Gary Payton. Hindi sumikat. Hindi siya kasing galing ng kanyang ama, si Gary Payton. Ito yung tatay niya, si Gary Payton. Colo, Tragic, Tyreek Evans. Ngayon, tama ba ang ating pumubukas? Okay, ito na ang ating uli sa ating video. Didikit-dikitin ko na lang. Mga kasapi, Marcus Smart, Brook Lopez, Kent Bazemore, Zach Lavine, nasaan pa siya? Minnesota. Devin Booker. Hindi pala rookie card to, Devin Booker, pero maganda na laro niya. Rookie jerseys, Marquise Chris. Ayan, sino to? Wala, hindi tayo nakakuha ng mga rookie. Ano mo? Sumikat? Hindi. Rookie Kings, DeJounte Murray, Derrick Rose, Isaiah Thomas, and Dirk Nowitzki. Action retire. Okay. Ayan mga kasapi. Hanggang sa muli. Paalam.